kainan muna. Tapos magmotor, kakain. Yeah. Good morning guys. So today is Sunday. Magra-rides tayo. Punta tayo sa parting Laguna, sa Caliraya, or punta tayo sa may parting Pakil. Ikot lang tayo doon sa may parting Laguna. Okay? So kakape-kape lang muna, then gear up na. Okay, update ko kayo mamaya guys. Alright, so gear up na, tara na. Time check, 7:23. Yun, medyo tanghali na tayo. Okay. Yun, let's go. Woo, as usual, late na naman si Wilmore. Ayan, bagal kasi ni Kuya eh. Alright. So, may kasama tayo. Kasama ko yung ka-office mate ko, si paring Danny. Tsaka si Kapitan. Okay. So, kita daw kami sa Petron. Alright. Yun, makulimlim ang panahon, huwag nang umulan, pero okay lang, mayroon naman tayong baong kapote. Alright, a few minutes later. Yun, tara na. Sige, susunod kami. Yun, salamat po, Mauban. Alright. Oh, mapag-rides ulit. Tagal-tagal ding panahon. Manis din mag-rides. So ito yung first ride naming mag-ama ngayong 2021. Alright. Ayan. Hopefully, masundan pa ng maraming rides. Alright. So, takpa ko muna ito guys. At medyo naiwanan kami. Kaya hahabol tayo. Okay. Yun. Okay, sampalok na tayo. Woo! Sampalok, Quezon. Yan. Alright. Shout out sa aking mga kasama. Paring Danny. At saka ang kanyang ZIZ. Kasunda sa unahan na naka NMAX 2020, si Kapitan ng Barangay Rizaliana, at saka ang kanyang CIC. Shower out. Okay, dyan lang tayo, parating Laguna, Caliraya. Then pag may time pa, siguro ikot-ikot pa tayo kung saan pwedeng pumunta. Yun. So na tayo sa bayan ng Sampaloc. Alright. Ilang tayo, sunod lang tayo sa kanila. Ayan. Chill ride. Si CIC kasi niyayaya ko, hindi naman sumama. Kasi napuntahan na daw niya yung Caliraya. Alright. Ayun. And shout out nga pala sa NMAX Club Quezon. May ride seat ngayon sila eh. Kaya lang pasensya na muna mga bro. At una namin na-set itong ride na to. Kaya dito muna ako. Yun. Enjoy kayo sa ride nyo and ride safe lagi mga brother. Yun. Yung mga mamaw dyan, ingat-ingat lang sa pag-banking. Alright. Yun. Tayo sa papunta na tayo papuntang Lukban. Okay.
So, takpan ko muna ulit to at mamaya na lang ulit. Okay. Yun. So, dito na tayo. Malapit na tayo sa diversion ng Lukban. Yan, yung papasok ng bayan ng Lukban. Then, pagka kumanan ka, yun, ang Luciana, ayan, tayo dadaan. Okay? Right. Medyo chill lang itong ride namin ito. Ayan. Ito na. Ito yung crossing. So, kakanan na tayo. Alright. Pag dumiretso ka dyan, Lukban, Quezon. Ayan. Okay. Ayan. Ito tayo. Papuntang Luciana. Okay. Alright. So, tama ng ganyang panahon. Makulimlim lang. Pag ng ulan. Para at least hindi mainit. Okay. Hey. Daming mga rides. 5 minutes later. Dito na tayo sa Luciana. Okay. Yan. Dami na nating nakakasalubong ng mga riders, So, talagang parang wala na, hindi na pansin si COVID. Although nasa sa ating mga sarili-sarili na rin na dapat sundin pa rin natin yung mga health protocol na pinatutupad ng ating gobyerno. Yan, katulad ng social distancing, pagsusuot ng face mask, face shield kung kinakailangan. Yan. At laging mag-alcohol or maghugas ng kamay. Okay. Yan. Dito tayo sa pamahalaang bayan ng Louisiana. Laguna na to actually. Yun daming nagbabike. Wow, sarap magbike. Yan, Louisiana. Alright. Okay. So, yan ulit, update ko na ulit kayo. Okay. Madulas ang daan, maputik dahil sa mga road construction na ginagawa. Kaya ingat-ingat. Okay. So, pupunta na tayo ng Kabinti. Alright. Marami dito nagtitinda ng buding. Buding nga ba? Bibingka, sorry. Yan, parang specialty nila dito yung mga bibingka. Yan. Pakarami rito nagbebenta niya. Magkakalapit sila. Alright. Siguro pasarapan na lang. Daming riders, Shawarat sa inyo mga kabrod. Ha? Yun. Kahit saan, kabi-kabila, may nagtitinda ng bibingka. Alright. Mamaya pagbalik, baka meron pa. Bili tayo. Sarap talagang mag-rides. Ayun. Nakaka-alis ng stress kahit pa paano. Parang pagbabike din. So, ayun. Sabi nga yung pwede mong gawin ngayon, gawin mo na. I-enjoy mo na. Dahil sabi nga ganyan talaga kailan mo pa isipin gawin pag matanda na tayo, pag tayo mga ugod-ugod na. Yan. Kaya ngayon pa lang i-enjoy na natin. Alright.
So, update ko na lang ulit kaya siguro guys mamaya pag nandun na tayo sa ating pupuntahan. Yun. 15 minutes later. Yun, ganda ng view oh. Oo ha. Alright. Yun. Caliraya Ecoville Resort. Okay. Wow. Nice view. So, dito na tayo sa Caliraya Lake. Ayun. Okay. Actually, first time ko dito ah. Yan. So, doon pala yung Japanese garden. Yan. Yun. Ito lang yung pinapasyalan dito. Okay. A few minutes later. Yun. Dito na tayo sa Caliraya Lake. Ayan, daming riders oh. Alright. So ito yung lake. Daming mga naka-NMAX oh. Yun oh, puro NMAX oh. Ito pa, puro NMAX. Alright. So punta tayo dun sa kainan. Baka may makakainan. Yun, kainan muna. Tapos mag-motor, kakain. Yeah. Daming riders kasi. Oh. Yan. Dahil puno yung mga kainan, muna tayo sa tabing kalsada. Mamila muna. Okay. Yun. Kain muna kami. 5 minutes later. Yun. Tara na. Hirap na. Nakakain na. Naka-konting picture na. So, punta tayo ng Pakil. Ikot lang tayo dito. Tayo bababa sa Pakil. Alright! Yan. Oh, best pa no? Yun. Oh, may nagtitinda ng accessories ng motor at saka ng bisikleta. Ayun. Okay. Okay. So, diretso na tayo. Bababa tayo ng Pakil, Laguna. Punta tayo sa Pakil Church. Medyo nag-busy tayo ng konti sa simbahan. Okay. Wow. Overlooking tayo ng Laguna. Picture, picture. Uy, ganda ng view. Yun oh.
later. Alright, so dito tayo sa Pakil. Pakil Church. Ayun. Okay, so dito na tayo. Nasaan sila? Naiwan. Okay, so ito yung Pakil Church. Ayan. Alright, so dito na tayo sa bayan ng Pakil, Laguna. Ayan. Sa ano, yung sa Lumban? Okay. Pasok tayo sa loob. Simba muna tayo. A few minutes later. Galing na tayo ng Pakil Church. Nakapag-visit na tayo. Wala lang mass. Walang misa. So, balik na tayo. Uwi na tayo sa Mauban. Daan tayo ng pagsanghan. So, pag-lunch lang tayo doon. Then, diretso na tayo sa pauwi. Pang-Mauban. Okay. Alright. Sana mag-ulan pero umapatak ng konti, umaambon. Pero sana ganyan lang. Alright. Yun. Tapos nang kumain. Girap na ulit, girap na. Alright. Uwi na tayo. Tapos na ang short ride. Buti pa dito, maganda ang panahon. Mainit na. Sa amin, sa Mauban, lagi na lang maulan. Alright. Alright. So, yun guys. Dito ko na tapusin tong vlog na to. Itong short ride namin na to. And, muli, maraming salamat sa pagsama nyo sa amin. Salamat sa aking 500 plus subscriber. Yun. At muli ako si Will Encina. And please subscribe to my channel. And pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko pa. Okay. Keep safe. Keep on praying. Matatapos din ang mga pinagdadaanan natin. Bye for now!